ngayon, dumating na ang ating first bill. Ito na. The moment of truth. Saktong isang buwan ko siya nagamit. So, makikita nyo naman dito. Ayan. Noong April, meron tayong 21 kilowatt na gamit natin. At ito. Ito na ang ating May usage. So, mabot na siya ng 169 kilowatt. Tingnan natin kung magkano yan. Kita nyo naman, May 27, 2023 bill. At titignan na natin, pipinta na natin. Ayun o. Meron siyang 0.98. You know, 4,000, 9,000. So, meron siya 900. Eto na, woo! So, yan. Total bill natin for the first month of using TCL Elcon Inverter 1.5 HP Titan Gold, 1,946.47. Yan. Yun. Tanya naman, gaano kalaking natitipid nyo dyan. 24 hours yan ng bukas. Okay, sumabalik tayo dito sa ating aircon, TCL. Ayan. Bibigyan ko kayo ng mga ilan-ilan tips para makatipid kayo sa kuryente. At the same time, mapalamig nyo rin yung kwarto nyo ng mabilisan. Okay. So, kunin muna natin yung remote. Na madilim kasi gabi pa. Yan. Ang recommended settings ng TCL is 26 degrees Celsius naka-cool at eco mode. Okay? So paano gawin 'yan? Ayan, patayin muna natin para maturo ko sa inyo yung tamang settings. So yan, let's say kakauwi niyo pala ng bahay, gusto niyo palamigin yung kwarto niyo. Okay, so bubuksan natin. Yan, on. Set mo sa 26. Yan. 26 degrees. Then, cool. Ito nga pala yung mode niya. Kung pipili kayo ng mode. Kung fan. Kung... hindi ko alam yung iba. Basta fan tsaka cool lang alam ko. So, yung cool na yan. Ayan. Ayan yung logo niya. Ayan, itim na yan. Oh. Yung parang snow. Tapos, 26 degrees Celsius. So, huwag niyong kakalimutan pinutin tong echo. Ayan, tong echo. Kasi importante yan. Ayan yung papatipid ng kuryente. Pag may echo na, makikita niyo yung logo na yan sa baba. Ayan o, parang dahon na ewan. Ayan. So, ganyan ang tamang settings. Ngayon, kung fan naman, to gusto niyo i-adjust yung fan kung gusto niyo mahina o malakas yung buga, kayo nang bahala. Pero may nagsabi naman na fan lang naman yan eh. So, it doesn't matter kung malakas or yung mahina yung buga. Hindi naman ganun kalakas kumusuma yung fan. So, yun. Nasa sa inyo na yan. Yan. Yan ang tamang settings ng aircon. Okay? So, bigyan ko kayo ng ng mga ilan-ilan tip dito sa aircon na to. Itong aking kwarto nga pala ay 20 square meter ata to. Dalawa kasi yung part ng aking kwarto. So, ito yung bedroom area. Ayan, nakita nyo si Mona Lisa yan, oh. Ito yung bedroom area. Tapos dito sa second part, medyo magulo pa. Yung hindi pa tapos. Ito yung second part ng kwarto. Magagawin ko yung mini gym. So, the reason na bumili muna ako nito, kasi nga pala, ilalagay ko yung link nito sa baba. Ang tawag dito is sealed curtain. Okay? Lalagay ko yung link niyan, Lazada link niyan sa description. Okay? Yung sealed curtain na to, nakakatulong siya para i-seal yung kwarto nyo. Ayan o. Easy to install yan. Adhesive lang yan, paikot. Ah, kunwari, wala kayong pinto sa kwarto nyo or gusto nyo lang ng division tapos ayaw nyo palagay ng pinto. Bagay to sa inyo. Okay? Una sa lahat kasi hindi nakakatagos yung hangin sa kanya. Para siyang albang material to? Para siyang trapal. Ganon siya. Waterproof, airproof. Yun. At madali din siyang buksan kasi yan, magnetic siya.
Ayan, pag ginanyan mo, tapos binitakan mo lang, automatic siyang nagsasara. Ayan, kita nyo. Maganda nga, kahit may pinto kayo, maganda may ganyan pa rin kayo eh. Para pwede nyo mabuksan yung pinto at the same time. Yun, parang paglalabas kayo, automatic lang. You know? You know? Oh, diba? Merong isang instances dito na nangyari, nung wala pa to, pinapalamig nitong TCL ko, yung hanggang dun sa labas, pati hanggang dun sa ibaba ng bahay ko. So, ganun siya katindi. Kaso ang tendency niyan, pag malaking space yung pinapalamig ng aircon nyo, mas malaki rin yung konsumo ng kuryente. Okay. Narinig ko yung compressor na ito, maraming reklamo yung iba, maingay daw. Alam nyo ba kung bakit maingay yung compressor niyan? Pagka hindi sealed yung kwarto nyo at kapag ka sobrang liwanag, papalamigin niya lahat. Pati buong barangay nyo. Kaya yung compressor niya, kaya maingay, kaya hindi humihinto, eh dahil meron siyang pinapalamig na space na hindi nyo nalalaman. Okay? So, kailangan i-check nyo yung kwarto nyo kung may tagas ba or kung maliwanag ba. Ganon. Yung Lazada link niya, nasa description. Okay? Number 2 tip, siguraduhin yung hindi pinapasok ng masyadong light yung kwarto nyo or yung araw. Kung nag-aircon kayo sa umaga, dapat naka-blackout curtain kayo or nakaganito kayo. Ayan o. Korean blind spot. Tama ba? Sorry. Korean blinds lang pala po, tangina. Etong Korean blinds na to, parang blackout curtain na siya. Na rin siya kasi pag umaga, tapos sinara ko yan, sobrang dilim dito. Hindi ko mapakita sa inyo kasi gabi pa eh. Pero itong Korean blinds na to, yung link nito ilalagay ko rin sa description sa baba. Okay. Nakakatulong yan para ma-maintain ng kwarto nyo yung lamig. Okay? Kasi pag maaraw, pinapainit ng liwanag ng araw yung kwarto nyo, tapos pinapalamig ng aircon, nai-stress yung compressor na ito kasi maya siya palamig ng palamig eh. Diba? Kaya siya naging inverter kasi pag na-reach niya na yung 26, kunwari yung settings ko 26 degrees, pag na-reach niya na yung lamig na yan sa kwarto nyo, hihinto na yung compressor. Okay? So, mag-maintain lang siya ng ganong lamig. Kaya kailangan, tandaan nyo lagi yung 2 major tips ko. Kailangan number 1, sealed ang kwarto. Number 2, walang masyadong liwanag. Okay? Pag nagawa nyo yan, dalawa na yan, mamimaintain ng TCL ang lamig ng kwarto nyo. Sa very minimal usage of electricity lang. Pag sobrang init talaga, sindi nyo yung aircon nyo. Huwag kayong manginayon sa kuryente. Kasi marami na heat stroke ngayon, especially sa mga nanay tatay natin. Okay, yung mga pets din natin, pusa at aso, hindi nyo nalalaman na heat stroke din yung mga yan. So kailangan bigyan ng aircon. Alright? Nandito na lang muna mga idolo. Check out nyo yan sa baba.